Nakahibalo ko mo bala nga ang pinsartaan ay basura sa aton nga mga kusina pwede gali mahimo nga mga fertilizer. Happy Sunday morning! Are you ready to learn? Are you ready to earn? Are you agreeable? Welcome sa sining nga programa nga para sa mga mangunguma ag sa mga luyag magtuon sa pagpanguma. Kag syempre para dugangan na aton nga mga ihibalo kaupod naton ang tagpangapin sa mga mangunguma. Si Mr. Aryu himself, Mr. Ramon Uy Sr. Sir, mayang aga. Good morning, Roming. Happy Sunday. Happy Sunday. Glad na kita na yung taliwat. Sir, punta pagid ang isa ton ka ginambal naton nga award-winning naton nga cacao farmer, Sir Chris Fadliga. Sir, welcome again sa Are You Agreeable? Mayang aga, happy Sunday. Sir, very interesting. Kita pwede tagali kahimo all the while fertilizer sa atong mga balay. Sa atong balay, pwede kita unas tanan ang mga waste naton sa kusina. Pwede natin siya maubra sa fertilizer. Imbes nga iaboy naton. Oo. Ang isa pinakasimple, layer by layer, tawag nila. Mabutang ka pa ng vermicast, dalawang butangan mo sa utan, utang mo vermicast, utan. Ultimately, compost na siya. Pwede na siya yung muna sa fertilizer. Kung gusto mong increase ay value, ipakaon pagid sa worms, no? Muna siya. Sige, step by step. Tanan waste sa kusina. Pwede. Ari for example, ari sir. Oh. Pagkita tayo kapayas, no? Oo, mga panit. Panit na niya siya sa kapayas. Imbes nga ihaboy mo nga gabaho siya sa basurahan, Mapuslan. ibuon mo sa abono. Oo. Correct. Ini siya mga Ari, kalabasa. mga Pwede siya mapuslan kitsa gyapon. Oo. Usually kinaboy tagabaho pa. gabaho pa siya kung ihaboy mo siya sa Pwede basurahan. nga Ang isa magamit. nga pabaho actually sa basurahan nato, mga utan na mga Biodegradable. Kung i-process mo sa household level, may ibanan mo ang aton landfill at the same time may ara ka pa abono nga mahimo sa imo nga panimalay. Oo. Nga makatanong nga man sa imo nga ulutanon sa imo balay. Pwede ka makasugod siya. Si Garden meron ka na fertilizer yan. Hindi ko na bakal chemical. Correct. Amo gina sa aton objective, no. So, tambalan mo man ruming ini sa household. Pwede naman kita makakadto. Ang ining mga Sige, step by step tayo, sir. Kung may amo ko ni ano una brahon ko kung may ari ko makakong tinabasan. Kung wala kasi shredder, chop-chopon mo na Chop-chopon mo siya, para madasig ang iya decomposition. Na gina-chop-chop mo para mas kung sampo na isa ka black na yellow, no. Kung pabiyaan mo dugay matunaw. Kung kuskuson mo siya dugay tunaw na siya. Amo nang halimbawa na nga gina-chop-chop na to. Okay. No. Sa mga gagmayng operation, hindi ka makinanglan sang equipment. Oo. Kutsilyo lang nimo chop-chopon mo. Itutang mo lang siya sa isa ka container nga may ara sa naka-layer na nga daan nga vermicast. Tungtong na sa mga adlaw. Tabunan mo sa vermicast yung adlaw, amo naman so layer siya. Vermicast, utan, vermicast utan. Kung wala kang vermicast kasi pwede man luta lang. Luta lang, pwede. Luta lang, So ang bahaw hindi na magawa. At the same time pag decompose siya, pwede mo ipakaon sa lago dason para ma-upgrade yung iyang quality. Or pwede na mismo siya ang gamiton mo as fertilizer. Compost na siya. Sa ano ka lawig? Yung sa pabayaan. Kasi Chris may mga ideya man sila, no? Okay, kung panundumon tagid, ang ginatawag ta pollution bala Yes, sir. is actually a resource that is just out of place. Huwag lang siya sa sakto nga lugar. Ti-press na yung basura na siya, kung ihaboy ta na siya, mabaho na siya. Pero kung i-process ta siya, mausar ta pagid siya as a resource. Pwede tagid mausar sa atong mga garden. So that is nature how it intended it to be bala. Kay kung panundumon tagid, amo ni ang ginaubras ang nature mo naturally. Kaliga pa lang alam ng ta. Gina-attribuhan. Attributo. We're trying to learn from nature. Actually, this is how we should act with pollution. Kinanan himuon ta siya as a resource nga pwede ito pa mausap. Isa mga katigulangan, sa nakita ko sa mga lula, mo gini natural way of making fertilizer. Ginatago nila Tumuno ka set na sa aside. tatay mo, nag-no-bray. Si Papa, maling na set aside. Ito si Dan nga ginano, yung kagaling mo i-fertilizer. Sir, usually kung mag-layer ka na, ano siya kalawig? Dali mo lang siya kay hindi mo lang mabalaan ganito kung mapuno. Sabi, Mapuno na. Hindi mo ka sa container. So, after less than 1 month, labi lagi ko na chop ko sa mayo, mas dasig aran na siya. Pwede mo siya magamit as compost na siya. Compost na siya na siya. Kung pwede mo siya dira ka na makatanom sa iya, kung duta, pwede nakakasugod tanom. Mga talong, mga household, nga lubate, tangkong, kung ano-ano da matanong. Kung siya kung normally, kung duta lang isa aton nga mga household, medyo di pagitsa mo na ka-healthy para sa tanom. Ang din. Ako magkuha ka na duta na sa mga planta. Ate pwede man sa Pwede magamit man siya. na magtanong Pero mas ka. nabi Mas nga nabi may- pag kumayamo sini. Mas dasi ka growth niya. Oh, yes. So, labi lagi kung ipakaon sa lago. Na-explain ta na sa karon ang anong values ng lago. Sige. Oh. Sige. So nilapot siya na muna sa mga fruit juice, black Sige. cat juice, muna siya.
Dili na sa galin, makahimo kasi ang Diyos ka para Ari, spray. ano nga FPJ? Plant juice. Plant juice na siya, plant juice na siya. Fermented plant juice. No? Di na Kaya siya natin nagaling sir. sa mga tanong-tanong, yung mga lalaki nga klase siyang tanong, ibutangan mo lasis, yung ginkuhan ang juice siya, Ferment, gingat. pang-spray na siya. Pang-spray. Oo, pang-spray sa gatag mo na siya, pabuhi mo na siya sa iya, sa mga tanong. Same time. Ah, okay. Oo. Bulig siya sa growth man. Yeah, correct. Okay. Oh. Dason ang isa ang kuan niya ng fruit juice apa nang Plant juice. plant juice ini fruit ng iba ni. Oo. Sa fruit niya may haraman sila. May haraman fruit juice. Oo, muman. Wala sis magyapon ang base siya. Ang principle din namin niya, we can neither create nor destroy matter mo. We just change it in different forms. Yes. So kung halin sa kalabasa, kung ma-fermenta na siya and we're able to extract the nutrient from kalabasa, kag ihatag mo na siya sa kalabasa, it's like mother's milk to the kalabasa. Okay. Happy din na siya. Kay halin man sa iya mo, ang nutrient nga halin na siya, ginbalik ta lang sa iya. Oo. So that is the same principle that we're trying to do now. We wanted to bring back what is already available in nature, i-fermenta lang and make it available to the plants that we're growing. Sir Ari, Para wa chem na ma-play man like OHN. Ang Ano siya, sir? OHN na yan, gin-formulate na siya as our insecticide. And Insecticide fungicide. naman. It's actually a insect repellent. Kaya in nature, ara magid ang part sa nature, ang mga insekto mo. Hindi tagin na siya ma-eliminate, kaya they are part of nature. kaya mga baka insecticide usually, baka ginabakal mo yung mga spray. chemical Natural way of making Iniya, this one. repellent ni siya. Made of ano siya, sir? Mga ahos, mga Pepper. pepper mga natural kinato. Pwede ka man kaamuni. Oo, pwede din. It's really based on the principle that may mga chemical ang aton mga vegetables natural repellent. Ginapailan sa insect. Te gina-extract lang na siya, kaya ginausar. Ara lang siya sa palibot, pwede ka gidya cobra. Sir Ari isa. Vermicti. Vermicompost. Ang vermicti na saya, halin na siya sa vermicast, no? Oo. May hari tayong equipment sa likod. Yes, yes. Ang vermicti brewer na to na siya. Ibutan mo na daw ka kilo nga vermicast. So butangan mo siya sa 1 kilo nga molasses o kung kalamay. Tapos butangan mo sa 30 liters ng water. So i-plug mo siya. The brewer na siya, the brewer sa mga aquarium. Oo. Ginabruya. After 3 days, kaya ang mga microorganism, kakaon na sila sa mga molasses, mag-ano siya. Di pwede na siya ginaspray na siya namon sa humay para sa gabulig mo sa pagpatubo sa humay. At same time, may mga fungicidal effect pa na siya. No, kaya ang vermicast may fungicidal effect. May growth hormone. Damo na siya sa mga element nga natural. So, ma-increase mo ang imbes nga mausar ka pero may vermicast, pwede mo siya foliar fertilizer na siya. Foliar So, fertilizer. gabulig na sa imong mga tanong na magtubo sa maayo. No? So, apos na sa brahon, kaya dira mo na sa iba. Sa brewer na, may brewer na. may brewer ka. Grabe. Sabi kong ginabuso na do iced tea lang. So, Tinati mo na siya gama. Oo. Sige. Ari sir, ano ni subo sa tubangan ta sa So, number 1 is, muna siyang aton compost. compost na ni? Muna siyang ginapakaon natin sa worms. Radang worms naton. Oo. Tabla na daw spaghetti siya, no? Ano, ipakita siya ta na sa ilari. Amo na Spaghetti. siyang worms na. Ang gini siya ang Amo na yung plangga kisang kita sang nature kay yung tagaan Taga kita kita sina worms. sang ano sang ina ng klase sang Nightcrawlers. worms. Muna tinatawag na compost worms na siya. Compost worms. Ang ginakaon niya na compost lang. Huwag na siya kakaon sa mga green. So safe na siya, butang mo sa balay mo. So iniibi siya pagkatapos mo compost, pakaon mo sa worm. Ang ipot sa worm sa mga first class fertilizer. Guwapo Siling mo siya nila, ng fertilizer. first class fertilizer, second to none. Organic fertilizer, second to none. Inang Wala ka tupong. Oh. Pag damo sa siya may study na si Lina Villegas ang Bureau of Plant Industries sa una sa kanyang 2000 na pa-study kami siya. Nakita yan ang in-compare na pagtanom sa talong ordinaryong chemical, may talong luta lang, gini. Superior ang iyang growth sa mga talong using vermicast. No? Kaya may ara sa kunong growth hormones, anti-fungicidal effect, may ara pa sa nitrogen fixing element. It means nga nag-draw sa sang nitrogen sa air, kaya which is 79%. Kaya so na mo ginausari sa iya mga tanom. Amo na siyang iya nga number. Te amo ni sang tanan nga nga waste tani nga biodegradable. Oo. Kung i-process na natin into organic fertilizer, pwede gid dahon, bisan na paklang sa lubi, anything na ga-biodegrade,
pwede kinato magamit. Ang pinaka-superior sa study ni Lina Villegas, ang kombinasyon niya nga 25% nitrogen, 75% o carbon. Okay. Sa 25% nitrogen, usar yang madili kakao nga dahon. So sa 25% ang yang grass, ginmix siya yung sila so gin pakaon niya sa lago. Yung kuha niya study ang lago. Lambot niya ang almost 7% nga NPK. But sila pwede na sa kabato sa mga chemical. Kaya niya Mas ang chikindang, siumanubo lutay, ang mga agho lang, siumanubo. Pero pinakapataas ang madali kakao gid sa study niya. Oo. So it means nga mag-imo kita sang aton compost kung 25% sang nitrogen source, so 75% ang carbon source. Anong aton nga 75% carbon source is ang mga uhot. No? Tanan ng mga dahon. At saka ang mga madali kakao, mga agho, mga chikindang, kaudang, karabawdang, nasa mo na sang nitrogen source naton. So i-mix mo na siya 75-25, 25-75. Carbon. Ang magawa mo siya na kung ipakaon mo sa lago, superior ang imong casting. Ang lago naton, Yes, sir. hermaphrodite na sa pariming. Duwa ya sex. Oo. So kag mate nila nga duwa, busong sila nga duwa. So grabe sila mag-multiply. Damo sila blan. So ang ila kabataan, maging pakaon sa liwat sa kay nakaon sa worms actually ang 1 gram nga worms he eats it weight every day. But sino isa ka gram nga kauno niya. Assuming 60% lang iyang yield. So 0.6 grams per worm per day. Halimbawa may 100 kilos nga worm. So 0.60 kilos a day nga per week ang imo ma-produce. So na bata so adlaw gidamo pa Gidamo. Kaya hindi sila siginin sila pamata mo. Ang namin siniming kay kuni ang iya ka bata. Actually reality worker na sila. Yes. Oh, di ka kita worker nga wala SSS, wala retirement, wala reklamo, wala strike, di ba? Ang bata nila, trabador mo pa, di ba? Kata example For example, sa ako di shop ko, may ara ko na 5 welding machine subong. Boss, agawin 5 man nagapo ka welding machine kung hindi ko magbakal. Oo. Pero sila sipon na isa sa kilo, boss, aga na mo na sila, bata ya damo na dugang. So, ang computation namon, ang isa ka kilo nga worm subong, after 6 months, 30 kilos na siya. Then after another 6 months, time 31, 1,000. And so on and so on. Sige na lang. So, kung maayo pagsagod nila, sila, basi malagyo. Kasi kung may pagkaon na hindi malagyo, hindi like ikaw, malayas ka sa balay mo kung may pagkaon. Hindi ka na magawa sa balay mo. Amo man ang batasan sila. Amo ka na sila lang, kailangan ko na butangan kung isang concrete ka taas. Kung hindi, pagkaon lang gid ang ila kanan. Ang ila kinanglan sang lago, duwa lang gid Good food and good living condition. Which means nga dapat dark lang siya, dulom. Medyo dulong. Either under sa shade sang tree, o Okay. kung under sa shade sang kakuan, hindi sa dapat na naka-expose sa sunlight. So, that's why tawag nila night crawler na sila. Nightcrawler, Kung adlaw ara sa dalom, pagkaaga masaka na sila, sa gabi masaka sila kay manguson sila sa babaw. Pag dira na sila mag-mate, na siya. Balik naman sa stalo. Nasunti, tanong blama script mo, inaabuno na sa actually, ready to use na siya, no? Tanabala, alas dalom sa buo. Ara na. Aranan. Aris lang sa dalo. Madalo, siya ka pa nag-o. Adlaw-adlaw, aga pamuson. Isa, ang iya pamuson sila, kwarta. Hindi ito totoo. Yes. May gina-exaggerate na natin doon. Oo. Amo na, that's why amo man isang gina-post natin sa aton ng mga farmers. No? For example, ang farmers is, bala ko na perme nga, ang isang hektarya, more or less 4 tons ang ilang uhot. Oo. Ti-shred mo na siya, butangan mo sa ipot sa karbaw, and so on, para mag-decompose. Once na-decompose na siya, pakaon sa lago, ang imo kan maximum, for example, 30% ang ilang aton yield sa portan. 1.2 tons sa isang abono every crop year. Every cropping mo. Tikot ka, duha ka mag-cropping. So, 2.4 year ng imo production. Di gamiton 1 ton, 200, pwede mo ibaligya. So, another income ang yapon. Kasi kung ma-intra kasi nga obra, may extra ka gipirmi nga abono, pwede ka katanong utan. Yes. At Pwede mo matapos siyang magamit kung sino na yung muraka pa ang balon mo, ang baboy yan napakaon niya sini. Pati lago napakaon niya. Pati yung protein mo. Okay. Galing mahalang. Oh. Di tag 600 ang kilo yan. Baka ka na feeds. Feeds na lang.
Meaning, sa kito pala, kung mga kabakaya milagoy mo duta, healthy. Ang lago, yeah, correct. Ang lago niya nga rin sa aton, mo ng earthworm na siya. Oo. Aerator na sila. Sila ga-aerate ang earth nato actually. Mm. That's why ang mga farm nga damo, why sing lago? Why na daya? Wala Hindi na. mayo, hindi na mayo ilang duta. Kay, siyempre lago, mapatay na sa damo. Oo. Sila naman, kung may lago, duta mo, it means nga healthy imo duta, kaya ara sila nag-start. Hmm. No? Kaya kasi gamitan mo pag isang vermicast, mas ganami pag hindi mo nga produkto eh. Proven na siya actually ming sa amon, sa tanong namo, sa Yes. tabunan, mga utan. Huwag kami usar sang kuan sang Chemical. chemicals. Dili sa aton farm, they not a pinch of chemical here, Wala not gid. a pinch. Oh. Tapos okay mo na production. Kunti Okay, gid. tanaw mo mga kahoy nga mga kahoy, mga ano, mga fruit trees, yung katulubo man sila. Huwag man sila sa nga buno, nga butangan, huwag man na urea, whatever. Kung lang na usar naton vermicast. Kaya mo na ang diferensya sa chemically grown nga vegetable kag naturally grown vegetable. Ang nutrient density sang vegetables is the difference. Ang chemically based nga vegetable can look very good, very big, very Nami sa itsura na nga. yeah. But nutrient wise, why Hindi, na da? wala na ka na. Ang di iya makuha sa duta, why na da? Chemicals na tanan mo, nitrates ng tanan. In the first place, nagkakagaliutan, sir, kaya gusto mo ma-healthy nutrients, ka. pero wala na talaga. Why na? Absent na. Yes. Oo. So, we have to eat para malusog. Hindi Oo. lang kayo mabusog. Oo. Kaya ang Well, that's the natapos essence na. of eating eh. Yes, yes. Yes, healthy ang imo body. It should be given enough nutrients, no? No. Yeah, I think ang sakto na ang balik rin na kung chemically grown, why sa Why, yes, unlike sa natural yung Oo. tubo sa imo nga tanong lang. Ang ara yan sa duta nga mga enzymes, mga other healthy benefits is there. Why na sa chemicals? Nga ara lang sa tubig or whatever. Tarang gali ara lang sa palibot, ta sir, hindi ka lang nga mag-gasto kag. On the bigger picture, sir, mas makasave si farmer. Oo, kapila so yung aton nga activity da sa mong sa tabunan. Gina-compute namo na siya ang tanan-tanan nga bagay kung paano siya bla maka-income. The only way for him to make money is cost of production. Kaya. Hindi kita kakita kwarta kung mag-focus sa production, hindi kita kakita. Eh, ang buying nubo mo. So kung buying nubo, tingnan na ang imo nga targeton is ang imo nga activity should be nubo ni Bla. Pirmi ko na sa nambal sa activities ng farming, the only area nga may control ka is during planting, plant prep, planting, and harvesting. Upon harvesting, wala ka na control. Wala na. So, you should focus more on the wherein you have the control in the area. Kasi imo lawas mo. Ang imo lawas na ang may control ng imo ni outside si imo ay kanang control Wala na. kung ang matabo da hindi bla. Pero sa imo ay makontrol mo lawas mo kung ano gusto mo brahon. The same case also sa farming. Dapat dira sila mo focus kung Tsaka pinaging compute mo sa isang kadlaw ang output niya. Kung matarget mo lang 10 pesos ang imo cost of production, bising 14, hindi ka na maano, more or less, no? Labi naging konsyotsyo namin pag ipangbuhay mo, no? Pero kung so dapat dire ka ma-focus. So the only way for you to attain this 10 pesos or less is use organic fertilizer. Produce your own organic fertilizer, prepare your own binhi, and so on, no? Kaya kung ang fertilizer mo ulit gasto nila sa isang hektarya, mga 20,000 pesos eh. Kaya imagine, save mo na siya eh. Oo. Kung ikaw mo Savings obra. na siya. Oo. Kung ikaw mo obra, you generate also job for yourself. So, kadto transi mo, bla. Galing din lang makita, labi nila kung ang gasto nila sa savings, na tawag natin. Becomes an income already later on. Medyo challenging kayo ang drang part na. Kaya po, may istorya ko itong tao. Tupad ko lang. Ang tupad ko nga si Rolly, okay na sa organic. May tupad ko itong, I think, 0.7 ang iyang hectare. Ginistorya ko siya kung gusto niya, ma-convert siya sa organic fertilizer. Kaya may program kami nga, gapahulam kami 50,000 per hectare. Nasun provide kami fertilizer, nasun technology, technical assistance, and so on. Then, buyback kami at 22 to 23 pesos per kilo. Ex-tracer. Mula sa black rice at red rice. Red black rice. So, medyo assured na sa sang iya market. Oo. At the end of the day, it's always the market that dictates everything. Correct. So, ina-assure naman sila kung ma-engage sila sa amon, baklo naman yung 23 pesos. Kami pa ma-funding. No? Tapos yung tipangitaan naman na baligya, hapos mo na sa mabaligya kung organic sa mo.
Masapos na sa... Of course, kaya ang May at least ang kapalitan price ka. mo, Oo. it's not already the consideration ang price sa organic, it's already the health issue. Yes. Na mga diabetes, siyempre gusto nila makaon yung bugas, pero gusto nila healthy nga bugas. Of course, ang inang brown rice na tawag naton, ngayon nato ginakuha mo pa, mas healthier na sa nga klase sa bugas sa ang Polished white. Polish na pa. So that is just the essence ang atong activities ini, no. At sa ini mga rice hull na kita ni Chris mo isang gamiton nun sa Ang rice hull, ano sir? carbonized rice hull. Actually, we are now in the process of multiplying the Criollo cacao here in Negros. Sa naka-project na mo ni Ramon. And we start with good planting material. And how do we achieve that? Mix kami sang vermicompost with rice, carbonized rice hull, kag garden soil. One-third. Amo na siya ang ginasulod na di sa amon nga seedling bag. No? So, amo na siya ang amon nga base sang amon seedlings. Okay. And that is why it always starts with good nutrients ang aton soil. Konektado gyapon ang compost sa amon nga seedling production. So we are also producing other seedlings and we also use Fruit trees. fruit trees. Oo. So, 1/3 of this? One-third of that, one-third of the for ini ang matabo sang carbonized rice hull, ginalusen niya ang soil kag dira siya gatiner ang beneficial microbes. Dira ilan ni hotel. Dira na sila tulog. No? Tulog nila. Kapalamo sila da. Kag ang of course ang aton soil. No, part of that is ang aton Pwede ka magagamit compost lang no? yes, you can use pure compost. Pwede Actually, man. pero medyo ang cost mo is a little high, but that's the best, no? Vermi, kag rice hull, pwede the best na. No? So, Mayo ang routing niya. yes, kay ang seedlings na nga itanom, ang survival sa field is always dependent on the quality of your seedlings. Kung healthier sa pag-start, ang chances are for survival is very high. Di kung gakubol sa nadaan, seedlings pala, di ang fighting chances sa field daw medyo labo bla. So we always start with good seedlings. That is Ma-relate mo sa Chris sa bata lang na ginasuso sa nanay. Siyang saga feed siya sa milk. Mas grabe resistance ang bata nga Mother's milk. Mother's milk. Yan sa gina-promote sa gobyerno ng mother's milk. Sang sa Artificial. Formula milk. Artificial. Amo man isa sa nature, no? nature, I think the same ang panatan. Principle. Yeah. Sa meaning, ang ini nga mga klase waste, makita mo din sa merkado. Yes. Diba? Nga kamo din ka panimaw, ita reklamo, ta maglabay, ta kabinaw. Pero pwede siya mapusnan. In the bigger picture, sa gobyerno, ta convert into fertilizer. Yes. I think si Chris may experience Yes, sa Cebu, Yeah. no? When I was there in Cebu, I was engaged with market waste, composting, kami ni Emma Ramas sa Bionutrient Waste Management Corporation. We had a contract with Cebu City to process 60 tons of carbon market waste. So Sa carbon market. Sa carbon lang yun. Carbon market. We were just processing carbon market waste. We were using the Takakura composting method. This was a composting method by engineer Takakura from Japan, and we were able to process a lot of market waste. Instead of being thrown sa landfill, we were able to produce very nutrient-dense na soil conditioner. Hindi namon siya ma-claim as fertilizer because why kami nagpa-certify as fertilizer. But it's very high nutrient-dense na soil conditioner. Soil conditioner. So, we had a contract for about 1 year and we were able to produce about 4,000 bags of compost from there. Unfortunately, naglain ng politika. mistake. They gave it to another contract, so we have to stop our production. I think mahimo tayo na din sa Bacolod, malaming, no? Galing tayo mo na, it's up to the mayor, you know, the kanang namin ara, it's decidido sa nga to do that.
Butangan mo na sa market sa isa ka equipment. The reason nga butangan mo na sa parang volume reduction ka, doon tayo nakuton ng kwan. Yung dalaw mo sa kalugar, nag-process na to. Kaya diyan ang Bacolod, siguro market to sa Bacolod, siguro mga pila man na yan katan. Kung pila ang aton nga population day, 500. 600,000. 600. So, more or less 300 tons ang aton nga adlaw-adlaw nga ginawad. Kaya ang aton computation na 0.5 kilos per person mo. Di plus sa market weight siguro, additional mo na siguro mga market weight siguro buta mo 20 tons a day lang. Assuming lang, manubo na gana sa computation. Di kung sa 20 tons mo na i-process mo na sa buta mo 30% ang yield mo. So may 6 tons a day kaging abuno. Instead nga throwing to the landfill. Correct. Simple lang ganyan mo, i-divert mo lang ganyan ini mga basura nga mo sini sa isa ka lugar, i-process mo ilan sa pakaot sa amo na ni technology, ara na. May ara na taga nila sa isang turner na tawag naton. Kung ang volume, for example, 100 tons abing ibo basura kada adlaw. I-shred naton, i-pile naton sa windrow, nga style the windrow, sa windrow mo na. So, after mga 3 days, i-agyan naton, i-turn naton kay to release sa carbon dioxide to introduce oxygen. So, the day after ang mumangyapon, until guro mga 15 to 21 days, compost na siya. Di miskin as compost lang, ibag mo na siya kapangatag sa farmer, na-divert mo na ang basura sa kuwan, ang imo nga landfill, na lenten mo ng iyang life. For example, ang landfill mo 20 years. Di kung itpuao mo na 50% sina. So it means you could extend the landfill there. Labi nagkaroon ko ng mga plastic, abi mga process mo pagin, mapagwa mo pagin. So what will be left there would be ang mga ang mga pa na lang, tawag siya na ganun, ang waste na lang wala hindi magamit. Amo na lang ang mabilin, which is around 5 to 10% lang. So kung 10% na siya, you can extend further ang imo landfill na tawag nila. So ang plastic mo, subong may technology tada ang na-develop ang si Joel Catalbas, nga gina-extract yung kuhan daw, diesel na siya, nga pwede naman gamito na sa 75% nga diesel, 25% sina, mapadlagan mo ng motor sa mga umaabi, pwede na. So, i-extract again ang plastic waste sa system. So, hindi na sa makanto sa ocean, sa makanto sa mga river na which causes also the flooding of Bacolod ang mga waste. Kaya kung butangan mo na value, karon ang mga plastic na i-buyback kami sa local government, i-process into something. People will be, instead of throwing it, dalo nila sa area, abi kay ibaligya nila. Kung baklo ni Mayor, abi form of bugas, cambio bugas, abi, sa kilo ng plastic, sa kilo ng bugas. So hindi na pagyaboy. Amo na sa dapat, I don't know, hindi mo taniyo rin, walang problema. At sa suggestion mo lang, sir. Kung pwede nila we're not trying to be, siling wala sa Tagalog, nagmamarunong. No? But I think it is a practical pwede man approach. ang possibility. Yeah, why not? No? We could run through with it, we could try it. Kung sa ka pamatay sa aton si Mayor Greg, we could do it, wala man bayad anay, himuon nato na pumiro, di pakita siya nga it payable. So mabutang na tayo isa ka equipment sa Libertad Abet. Yung subuk talawan na namo na sa time ni Mayor Albe. Wala naman postro to. I don't know what happened. Basta subong pwede naman ito liwat balikan na to na siya. Ang talaga market waste na sa Libertad, isred na to. So mangita ta lugar da sa tupad sang landfill nila da kami harapan na lugar. Imo tawagon nato niya kuan siya Eco Park. Instead na landfill Eco Park. So dirat ay process na siya. So dirat ta matanom sa mga utanta, dirat ta matanom sa mga kahoy whatever. So ako itong may divert mga basura. Nalesan mong basura mo, nakatag ka pa dugang fertilizer. Correct. Pwede mo pa later on, pwede pa ka rin mabligyan sa city na kung yan lang, di ba? So kung i-upgrade mo pag isa, pakaog pag isa lagod. Iguwa ko pag ng quality ha. Amo na munang isang dami taning mo na to, yun willing si Mayor na pwede man tamang istorya sa iya. Maka-work and hand, sir, public and private partnership, no? Yeah, wala man kami para to showcase hindi mo sa kanang magpatal. Pakita na mo na siya, then that's the time for convince sa that's the time for him to really engage into this. Okay man ang iya sa mga IPM na pero galing tingin na iya hakot tapon. Where is it going? You're just throwing away 300 million a year na kwarta. Wala kang isang retrieval. Nagaguba ka pa sa environment. In a way, di ba? Mga seepage sa sila. Ini mga utan, seepage sa sila. Paguba pa na sa aton water table kung hindi mo matiparahan. Pero kung mo siya buno ya,
mapuslan pa sa aton mga partner na. Hindi dako man aton ni farming area sa Actually, share ko bala nung ang Oh. pagsugod naman to sa Cebu. Cebu. Oo. Ang balay ni Emma is beside a central commissary of a big restaurant. Okay. Kadamdamo sang basura nga biodegradable. Nakabaho, kag gina-attract sang flies. So, nang gintilawan namon nga kung nag-ambal kami kung pwede namon ma-process using kaya ining takakura composting, it was really meant for household. Household ni sa mga Gamay lang. ang yamon ginimo, gin-expand namon amat-amat. And we were able to process every day whatever they generate from their commissary kitchen. And we were able to process it nga successful siya no. Way baho, way langaw. Gusto mo And so- generate ka pa sa abono? Oo, na-generate pa. So, amendment tabi. So, pangita kami pagi kung pwede kami ka-process to sa sulod sang beside the landfill of Cebu City. And when we were able to show them na pwede gid gali, nang we were given a contract 60 tons of market waste Wow. a day. Grabe. So pwede gid. So, simple lang ang inyong process yan. Simple gid kayo. It was shredder, of course. Oo. We had your shredder there, no? Oo. May nausar kami itong shredder na ariyo. And of course, ng manual lang ganito yung amon. Turner yung manual. Manual lang Kung yun. usaran na itong turner pag ina. Mas dasig, mas efficient pag yun. Oo. Ako pag hindi mo makover. No, it can really be done and we have seen it work. We have seen it work. So, pwede gid. I think high time na ano ni Mayor na i-address natin. Hindi, ako na nga irony sini kay kasaling sila magbibot ko sa Pilipinas. Lagyan ako sa shredder. Nyating bakulon yung kalsi mo. Siguro, profit is recognized in his own hometown. Kasi ibang sir, no nga, LGU, ginadala na ni sa ibang nagpa- probinsya. During the time ni Bing, nagbakal man siya, 15. Actually, harapin na sa buong sa mga barangay. So, kung gusto ni Mayor, i-rehab na muna siya, wala man bayad. Oo. Para magamit naman liwat. No? I think it's just implementation, no? The technology is there. Yes, ara na. Ara na siya, usaro mo na lang, na wala man gasto masyado sa syudad. As a matter of fact, the city will be benefiting from this technology. So, gusto taman tayo ng ari talagang istas pakulod, gusto tayo nagbulig para man lang ma-address natin ng mga concern natin sa mga biodegradable na material. Suguran talaga sa biodegradable. Yes. Bakit waste ano yung targeto natin? Oo. Naman ang sako, anong imo na Takakura, mo na usaron ta. Then, sa punta, mo natin Bermi, Bermi. pakaon sa Bermi. Pwede gina natin may mo subong. Sa dami tanis mo kay kung nakabakal man daduta for the new Yes, landfill. yes. Before tayo mag-start sina gamiton, mas set up na tadaan ng system. Sistema, meron na yung mangyari place. siya nga. Kay sa Libertad bala, since ang city may control ka na mo, pwede mo na imambalan ang mga vendor na kailangan segregated. Kung hindi ka mag-segregate, boss, hindi ka na din. Pwede na may control na tawag. Nimo na naman sa una sa panahon ni Gamban, sa Silay. Among man ako, mayroong problema. Kaya kay ang mga vendor, balo ka nila gusto kasi namo ang ilang basura. Tinambalan sila ni Mayor Gamban. Kung hindi nyo pag-segregate, boss, aga, either guwa ka mo di o kung hindi na mo kukuha ng basura. Then they start segregating. So may shredder to si Mayor Gamban yung butang, so na-shred niya. You do believe me, ang iba ng mga tao nga, ang ginautan, ginsalod pa na nila, kag dalon sa balay lang, kay pakaon sa baboy nila. So, po sila ma-divert mo pag inibla ko ni kaunon mo rin sa baboy. Yeah. Di ba? Ma-divert mo siya sa system. Oo. It's a resource na out of place lang. Oo. But if you do it the right way, it becomes a Mapuslahan nun, Kung minsan makita yan. nila, kung makita nila, Chris nga, na-shred, Oo. daw mapus, pakaon baboy mo. Laon na dahil, laon, di ba? dito. Salon nila na sa shredder. Tibis nga ang truck ni Mayor makahakot duha kada trip. Kung isa gani tunga na lang siyang truck ang mahakot niya kay ginadivert na sa even hindi na siya kanay magadto sa landfill eh. I-divert mo na sa mga household kaya ang iba may mga baboy-baboy sila. Itan la utan na daw ka preska pa man. Idalon nila to isredo sa luon, so dalon sa balay nila. But I see what will happen. Well. The same case sa Libertad. If you do that in one area, you believe me, mga manubaboy na, mabantay na sila kagpakauno nila. Kaya ako nga savings nila sa ilang feeds mo. Diba? Pag hindi siya, preska pa man siya, hindi pa man siya ano. Si Mayor Nestor San Cebu gets biodegradable waste from market. Napakaon niya sa iya mga animals nga ginatan. Ang bago Every Mayor day. si Bono, Yeah. imigo man namon. Ah. Muna sa kalatuan pa kanina namon kay
Introduce. balikan na mo itong technology ni Chris nga ginahimo sa Oo. Cebu. So mahimo gina sa naton, only Cebu, Baco City, Laysay. So, imagine lang sa una, way tagapati sa 9003. Ang sundo nung 9003, ang biodegradable kag recyclable, dapat barangay ang mandol. Ara gina sa loya. Unfortunately, way ginapati na siya. Wala ka-implement. Wala siyang ginapa-implement. So, supposed to be kung si barangay ma-implement siya, dapat panaugan mo sa budget para ma-plus siya na muna taning ideal nga situation. So, unfortunately, wala siyang ginapati. So, hasta subong 2001 pa ng 9003. Hasta subong ay kuwan mangyapong kita. Haboy mangyapong kita. Kanugon. Open dam site mangyapong kalabanan. Ang practice. So, kanugon. Kaya iti, sa Metro Manila, balo kang ginagasto nila sa ila basura. Not less than 1.5, ang kuwan ng Manila, mga 1.5 billion a year. Tingnan buhay na yan. No? Paranaque, I think 300. Quezon City would be around 600 to 800. That's why ang Las Piñas, kasi sa una si Senator Villar, ang siya nagbutang na sa mga composting facility niya. According to her, she was able to save around 270 to 300 million a year. Kaya way na ang basura sa plastic, ang mga biodegradable, way nagagawa, kinahimo yung abuno. Amo nang napangatag sa mga farmers. Amo nang iyang programa sa Las Piñas. So, that's why ako saving sila sa tracking. Kada ko isang gasto sa tracking mo. Amo na sa kabagay nga. All the while, sir, kumbaga, namin tayo, wala gidya usik, pwede nga wala usik. Taran-taran mapuslan. Puslan. Oo. Ang creation ba sa nature, ang gamit mo mo, di ba? There's no such thing as a waste, you know. Kita lang yung ilang tao nga Pilipino, or tao, nga wasteful kita ya. Wala isa ka bagay nga pwede pa nato mapuslan. Ginahaboy nato. Kanugon lang. Di ba? Kanugon nga, mga technology nga, it's locally developed na technology, hindi natin magamit dito sa Bacolod City. Sir Chris, Sir Ario, salamat sa mga dugang information. Pwede ta siya ma-start sa aton kaugalingon, sa aton mismo nga mga household, pwede ta masuguran, no? Samtang gahulata sa government kung ano pagin ang bigger nga pwede ya mahimo, pwede ta ni masuguran sa aton nga mga backyard para at least kita kabulig sa pag-minimize sa higko kag maka-produce kita mismo sa aton kaugalingon nga mga fertilizer. Sir, madamo salamat tubtob sa next Sunday naman, isa naman ka episode sang Are You Agreeable?